Hello friends! This is Michelle at as you can see, nag-fit check ako dyan dahil may atinan tayong birthday ngayon dahil tayo ay naimbitahan at ang outfit is Hawaiian. So I think this is Hawaiian, no? Mag-add lang naman ako na dyan ng bulaklak para maging Hawaiian talaga siya. So, ayun. At yeah, samahan niyo ako. Aray ko. Hindi na pala yung kaibigan ko dumating na siya. Inaantay ko lang siya. Nandito kami pala. Kami inimbita ng na birthday ba? So, andito na siya. Hello! At ayan na nga, pagpasok mo pa lang dyan ay meron ng bumungad sa'yo na aloha. Ayan, dahil nga Hawaiian yung tema nung kanyang birthday. Wow, meron dito picture. Yan, no? Pagpasok nga namin dyan ay tinuro sa amin kagad kung saan pwedeng mag-picture. May mga hinanda sila dyan na pwedeng gamitin sa pag-picture. And of course, dahil tayo mga Pilipino, hindi mawawala talaga mga picture. As in, sobrang hilig natin mag-pictures, mag-video. So sana wag kayong magsawa sa pagmumukha namin, ano? At ito na nga, simulan na natin ang pagpipicture. Ayan. So, sobrang ganda nung pag ginawang backdrop ni Madam. Tapos, ang dami niya mga kabaloons dyan. As in, ang kaganda talaga. So, pagka mga bulaklakin yung damit mo, magko-complement talaga dyan sa niya. Kasi sobrang, alam mo yon, pasok sa kulay yung mga suot. So, yes, may hinanda din sila mga bulaklak. Ayan, garland. Nagaling yan din kay Madam. Hindi pa. Dili makita si Papa, Papa. Okay. One, two, three, five. Video yan. At dito nga niyaya namin ng birthday celebrant na magpa-picture sa kanila at sa iba pa natin mga friendship. So, ayan. At sabi nila, video yata yan. Yes, video talaga. Kasi yan ang ginagawa ko mo nagpipicture video tapos screenshot natin. So, yun. Ay, nag-blush yung sugar. Hi! Kita mo sa vlog ko. I like that. Kita mo sa vlog ko. Si Ate Olga. Yung dalawang maganda din. At syempre, sa mga ganito, syempre hindi mawawala yung mga cakes, 'di ba? Yung mga handa, 'di ba? So ayan yung unang kinain namin at ito pala yung mga design din na nasa loob. And then ito na yung mga pagkain dahil kakainan time na at ito yung kinuha kong pagkain. So, kain tayo. At eto din ang pinakamagandang cake niya ngayon sa kanyang birthday. Ayan, so meron siyang dalawang cake. 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Ivanovi. Happy birthday to you. So ayun na nga, kinantahan namin si Madam ng happy birthday and then after, sumayaw ang mga kababaihan ng kanilang napakagandang sayaw na meron pa silang costume as in, ang saya-saya ng birthday na ito. At sobrang ganda as in, sobrang ganda talaga ng birthday na ito ni Madam. At yun, salamat talaga sa pag-imbita sa amin ni Sugar Baby. Kaya kami nandito, nagpipicture-picture na kami dito at yeah, habang nagpapapahipahinga. Tsari, nagkukumparan pa kami dito ng sinong malaking mukha, pero ako ang nanalo. At hanggang sa nakauwi na tayo ng bahay. Sinundo pala ako ng aking kasawa at ng aming bata. So, yes. Ayan na tayo after. At maghuhubad lang tayo ng ating suot dyan dahil first time natin magsuot ng ganito ng
sapatos, which is nag-enjoy din talaga ako, as in sobrang salamat po madam sa pag-imbita niyo po sa akin. Grabe po, na-appreciate ko po talaga at masayang-masaya po ako na nakadala ako sa birthday ninyo. Ayan, maraming maraming salamat po. Ayun, hanggang sa susunod nating mga video, maraming salamat sa panonood at sa pagsuporta. Ayan, so see you in our next one. Always smile. Ciao!